Madam Ara Migalab, shout out. Ayan, ngayon lang ako naka-live. Maulan kasi dito sa Bicol. May bagyo. Walang koneksyon. Ngayon lang naka-live. Ayan. Nanay Ara Migalab, shout out. Ayan, tamsak ulit. Salamat po. Maulan dito, Madam Ara. Upcoming LS. Ayan, Manay Ara. Sige po, i-ano natin yan. Sana makisama yung internet, Diyos ko. Michaelson Joseph aka Mike Migalab, shout out. Ayan. Lalab aka Mike, how are you? Ayan. My gorgeous sister. Ayan, thank you so much. Ayan, Michaelson. Maulan dito sa Bicol. May bagyo. James Malasaga Migalab, shout out. Ayan. Thank you so much. Ayan, tamsakan natin mga lalab. Sino yung may premiere? Si Manay Ara. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Thank you so much everyone. Ayan. Salamat sa iyong mga patamsak. Ayan, dito din maulan. Ayan. My host is the best host. Thank you so much, Michaelson. Ayan. O nga, Madam Ara. Maulan din dito. Buti nga, kaninang umaga maulan. Sabi ko, patay, di na naman makaka-live. Ricky H. Lalab Migalab, shout out. Buti tumigil na. Nagbaka sakali ako na makakonek sa internet. Salamat naman. Thanks God. Nakisama yung panahon. Ang problema na naman dito mamaya mag-wielding. Oh my God, from Michaelson Joseph aka Mike. James Malasaga Migalab, shout out. Ayan. Mga nalapatamsak po ako, Manay Ara, yan on the pin. May bagyo kasi po, may bagyo. Ricky H. Lalab Migalab, shout out. Shout out everyone. Manay Ara, buti nga nakisama yung panahon, buti naman. Hindi ko alam mamaya-maya, baka bigla na lang tayong mag-loading-loading. Pag nag-welding na yung kapitbahay, naku. Madam Ara, ayan. Junita Pedin, Madam Ara. Samsak Madam, ayan. Si Madam Ara din pala to. Paano yan, Madam Ara, paano yung WH pag di umaakyat? May posible bang ma-demonetize? Hindi kasi ako nakaka-live. Lagi walang internet. Anong gagawin ko? Yung WH ko hindi na umaakyat. Paano ba yan? Naka-down hanggang ngayon. Ano mo mangyayari sa sa channel? Diyos ko, Panginoon ko. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Makisama sana yung Panginoon. Diyos ko, Panginoon, pagbigyan mo naman ako ngayong araw. Ricky H. TV Migalab, shout out. Ricky H. Ayan. Mga lalab patamsak po, nakapin patamsak. Ricky H. TV, ayan, nagbaba ng bakay. Ricky H. Ricky H. TV Migalab, shout out. Ayan, 4 million Migalab, shout out. 4 million, ayan. Thank you so much everyone. Patamsak pa ako sa nakapin mga lalabs. Michaelson niya still here lalabs. Michaelson. Dan Engine Vlog Migalab, shout out. Dan Engine. Ayan. Hanggat nag-upload kang video update kay Lolo, hindi ka madimoni. Hay. Diyos ko. Kinakabahan ako, Madam Ara. 150 na lang yung aking 150 na lang, Diyos ko, Panginoon ko. Kinain niya na nga yung aking revenue.
Nagaganyan pa. Diyos ko, ano nang gagawin ko sa channel ko? Makisama sana yung internet, Diyos ko. Oh my God. Pagbigyan mo na ako agad, Diyos ko, Panginoon ko. Kahapon umulan. Kagabi, nagtatry akong mag-live. Nag-sign in na ako nag-sign in. Patay, bumuhos yung malakas na ulan. Ala, nag-red yung internet. O, anong magagawa ko? Sabi ko, wag na lang. Grabe panalangin ko kagabi sana bukas, umaraw. Kaninang umaga ang lakas ng ulan. Sabi ko, Diyos ko, wala na naman. Bagsak na nga yung WH ko, wala na namang live. Ano nang gagawin ko? Buti umaraw. Ang problema ko na naman mamaya pag nag-welding, Diyos ko. Oh my God, paano na tayo nito mga ka-ahon? Ay, Diyos ko, ano nang nangyayari sa channel ko? Diyos ko. Ayan, Dan Engine Vlog, pasukli po, nakapin manay ara. Ayan, from Dan Engine. 4 million mega love shout out. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you so much. Diyos ko, Panginoon ko, makisama sana yung aking connection. Diyos ko, pagbigyan na ako, Panginoon, i-bless mo yung aking ngayon live. Kahit 2 hours lang, oy. Pasukli po, ayan, sa nakapin from Dan Engine Vlog. Ayan, 5 million mega love shout out, 5 million. Ako din kinain revenue ko. Buti nga ikaw, Madam Ara, tinirahan ako, wala, 0. 0. Yung tatlong ko, yung June, yung pumasok na June, July, ayan. 0 yun. Kahit nakita ko last month, meron akong 46.52. Wala. Hindi na ako nagbakas. Ayan. Dan Engine Vlog, di na daw nagbakas si Manay Ara. Ayan. Ano nga to? Madam Ara? Itong ginagamit kong live stream, pang live. StreamYard na to eh. Pinilitan ko na yung gamit ko kasi dati Stream Labs. Ayan. Mahina. Try ko to kung okay to. Ayan. Ayan, Lisong Son Lalab, Miguel Love, shout out. Hello everyone, nice to meet you. Hug. Ayan. Jayem, Tamsak, Dan po, Jayem. Ayan. Jayem, Miguel Love, shout out. Ayan. O, lahat, hindi lang tayo kinainan. Akala ko ako lang nag-iisa. Ano nangyayari kay Lolo? Kung si Lolo lang nakikita natin, puro pa sana yung pagmumukha niya, lintian siya. Ayan. Ay, naghirapan mo. Daldal ka ng daldal sa harapan ng mga viewers mo pagdating ng araw, walang revenue. Lolo, ikaw masyado ka ng spoiled. You're too much. Napraning na si Lolo. Napraning na ang buwang na yan, oy. Pinaghirapan mo. Hindi ka nakinabang. Kahit $1, walang tinirang lintian. Madison Eggpit, ano kayang problema ni Lolo? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout. Madison Eggpit, Miguel Love, shout out. Madison, ayan. Diyos ko, Panginoon, i-bless mo yung aking channel. Please, i-bless mo ngayong araw yung aking live. Huwag sanang magloko, Diyos ko. Kahit 2 hours lang, pagbigyan mo na ako, God. 2 hours lang. Ayan. Oo, lahat. Hindi lang tayo kinainan. Ayan. Rich It's TV, Dan po, Tamsak, Dikit Loads, pasukli na lang. Ayan, si Dan Ingen. Rich It's, you're right, host. Ayan, from Michaelson. Grabing ganda mo. Thank you so much, Brochito, Sir Brochito channel. Galab, shout out. Ayan. Sir Brochito, thank you so much. Ayan. Ayan, 8 million, mega live shout out. Pagpalain, Panginoon Diyos ko, yung aking live ngayon. I agree with what you're saying, Sis Lul. Michaelson Lala, thank you so much. Ayan. Because my internet connection every time crazy. I pray today, inshallah, God will bless my live today. Ayan. Inshallah, God will give me 2 hours to continue my live stream. Because every time I'm on live, every time loading, after that kalas, finish. Take 2.
Take 3 until take 4. Oh my God. Why like this? Ayan. Michaelson Joseph, yes. Even I speak Tagalog, you understand what I'm talking about. Ano, Michaelson, thank you so much. Ayan, 9 million mega love shout out. Mga lalas, thank you so much. Ayan, thank you. Ang ganda ng aking ngayon, connection. Inshallah, always like this. Ayan, my connection is always like this. It's good. But I don't know after 9 o'clock. Ma, sabihan mo nga kahit hanggang 10 lang ako, ma. Wag sana munang mag-building. Ayan, shout 9 million. Ayan. Thank you so much, 9 million everyone. Thank you so much. Ayan, anong nangyayari? Ba't naglo-loading? Yes, from Michaelson. Ma, bakit naglo-loading? Nagwi-welding? Yes, Michaelson. Ayan. 11 million Migalab. Shout out. 11 million. Ayan. Thank you so much everyone sa inyong mga support dyan. Thank you so much. Ayan. Sheridan Community. Sir JM Vlog Migalab. Shout out. Ayan. Salamat po siya pa-share. Sir JM. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pag-support. Ayan. Kahit minsan lang maka-live. Ayan. Thank you so much. Michaelson, thank you so much, lalabs. Ayan. Pakisabi na itigil muna pagwiling mo nga, Sir Buchito. Kawawa naman ako. Yung aking WS, bagsak na anong gagawin ko? Ang WS ko is nasa 150 na lang. Anong gagawin ko ngayon? Kasi mag-live na lang, mag-live. Siguro isang oras pa lang, wala, loading na. Nabad trip na si host. Nag-try mag-take to, wala, di na ako makapasok. Diyos ko, Panginoon ko, patawarin mo. Ay, Diyos ko, Panginoon ko, patawad. Lagi na lang ganito, oy. You're on my community host. Thank you so much, Michaelson. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, everyone. Thank you. Please bless my channel. Oh my God. 11 million Migalab shout out. Ayan, thank you so much everyone. Cooking with Zapia Migalab shout out. Ayan. Cooking Lalab, thank you. Thank you so much. Madison Egpet na praning na si host. 10 million Migalab shout out. Albisha George Migalab shout out. Ayan. Tamsak Idol host. Ayan. Albesa Lalab Migalab shout out. Thank you so much everyone. Ma, baka mag-building si Paikili. Sabihin mo kahit hanggang alas 10. Diyos ko naman. Pagbigyan, oy. Barter tinood ng video 3 minutes para sure kapit from John Obligar Vlog Tutorial. Ayan. John Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Ayan, may 10 si John mga lalabs. Baka may 10 kayo dyan. Pwede kayong maglablaban dyan. Ayan. Cooking with Sapia Lalab, thank you so much. Albi sa George Vlog. Ayan, Migalab, shout out. Nagbaba ng bahay. 11 million Migalab, shout out. Ayan, Manay Ara. Patamsak pa ako nakapin mga lalab. Upcoming LS ni Madam Ara. Ayan. Albi sa George. Nagbaba ng bahay. Nagbaba. Ayan. 11 million Migalab, shout out. Ayan, thank you so much everyone. Diyos ko, Panginoon ko. Ano, Manay Ara, anong nangyari? Naglo-loading na ako? Na as in? Wag naman Ma'am Ara, Madam Ara, Diyos ko. Ngayon nga lang nag-okay yung connection. Sabihan ko nga si, na wag mo na mag-welding sa kabila. Diyos ko. Ma, baka mag-welding kahit hanggang alas 10 lang, oy. Ha? 9 million Migalab, shout out. Sinabihan ko yung nanay ko baka mag-welding sa kabila. Joke lang, ayan. Pa-watch naman from Bruchito Channel, ayan. Mga lalab, i-watch natin, ayan, si Bruchito Channel. Then na po ba kayo nakapin mga lalabs? Di po siya ang nag-loading. Diyos ko, patawarin God, patawad. Ayan.
Huwag madala, Diyos ko nan. Ano nang nangyayari? Kinakabahan ako pag naglo-loading. Ayan, John Obligar Vlog Tutorial. Nagbaba ng bahay, John. John Lalabs, ayan. Nagbaba po ng bahay si John mga lalabs. John Obligar. Wait lang po, Sir Bruchito. Ipipin po kita. Alvisa George Black, Dan po tamsak dikit pasok lilods. Alvisa OTW from Manay Ara. Ayan. 8 million Miguel Sir Bruchito. May harang. Ayan. May harang ang iyong Ayan, true humility short. Ma? Please lang, please. Bakit naglo-loading? Nakaano naman yung internet ko, full naman. Nawala na naman. Ayan, wala na. Wala na, namatay na naman. Ayan, Miguel Lab, shout out mga lalas, nag-building na sa kabila. Nawala na tuloy. Anix Lalab, meron ka ng jacket. Ayan, nakasar na naman ako mga lalab. Wala pang ang 9. Wala pang ang 9. Wala na. Full naman yung aking connection. Ang lakas ng internet. Dapat may sarili nilang nakakaiyak. Pinatay ko na yung rep namin. Bad trip. Kaasar. Wala na. Sinisip-sip niya yung ko. Wala na. Mamatay na talaga to. Everyone, thank you so much. Ayan, pasensya na kayo mga lalabs kasi nagwi-wielding sa kabila. Pag ito namatay na naman. Ay, Diyos ko. Ano? Sino nagsabi? Ipay kide. Nakikipag-away talaga sila. Ano masabi ni Pai Kide?
Newton Production, Tamsak Ho. Harang host. Ayan, salamat sa paharang po. Salamat. Nakakaiyak, Madam Ara. Jasmine Pasali po, ayan. Kaasar. Huwag ka na mainsan, dito na ako, ate. Ayan. Madam Ara, paano kahit nga mag-silent namamatay, anong gagawin ko? Ayan, Jasmine Miguel, shout out, Jasmine. Ayan, Jasmine, nagbaba ng bahay, Jasmine. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out, 7 million. Ayan, L3 Miguel Love, shout out, hello everyone. Hello everyone from L3. Ayan, lovely host, L3 Miguel Love, shout. Thank you so much, Lalab L3. Salamat sa jacketos from Anix Vlogs. Ayan, Lalab Anix Miguel Love, shout out. Dan na po ba kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs? Ayan po tayo kay Sir Buchito. Ay, new workout video from L3 Miguel Love, shout out host from Anix Vlogs. Ayan. Ayan, Miguel Love, shout out. Thank you so much.
Ayan, Lee Songson Lalab Miguel Love shoutout. Thank you so much, Lee Songson. Hi, my sis. How was your night, host? Night is good. Dito lang us from Anig Vlogs. Ayan, Anig, salamat lalab, salamat. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Ayan, Bongski official Miguel Love shout out. Bongski. Lablabin natin mga lalab. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab. Brochito channel. Ayan, Bongski. Nagbaba ng bahay. Bongski. Rodel Tabius, Miguel Love shout out. Rodel Loves, Miguel Love shout out. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Rodel. Ayan, Rodel, may jacket ka na lalab, Rodel. Thank you so much. Rodel Tabius, ayan, may jacket ka na lalabs. Ayan, 5 million, Miguel Love shout out. 5 million. Kanila yun. Pero nag-building sila, di ba? Bro Ayman Live TV, Miguel Love shout out lalabs. Ayan, tamsak. Arky official, Miguel Love shout out Arky. Sino? Sino? Saan na yan? Sige, loading oh.
Arky Official, Migalab shoutout. May jacket ka na po, Arky. Thank you so much. Ayan. Bro Ayman Live TV, Migalab shoutout. Bro Ayman Lalab, thank you so much. Bro Ayman Live. Ano saan tilin? Ba't tatanong ba yung nasan yung ATM? Kailangan dalhin? Ha? Ano? Indang? Rodel, bakit wala ka pang jacket? Binili kita kanina. Saan ba something? Ayun pala ko mga lalab, Bro Ayman. Anigs Vlog Dan. Ayan, Anigs. Ba't namatay? Ayan pala po ako nakapin mga lalas. Bro Ayman, lablin natin mga lalabs. Bilang pumahal ko lang ako ng tubig ha. Ayan, 5 million Migalab shoutout. 5 million. Ayan, Chito Royal Migalab shoutout. Chitulin. Chitulin, host, wag ka umiyak. Hindi lalabs, hindi. Chitulin Tutorial Migalab shoutout. Ayan. Ayan, daking patamsak dan po sa nakapin from Rodel to Rodel Tabios. Already connected to your channel. Thank you so much.